dakal lang kumampir. Ay, kasi sa kakatag dumaan. Ay, garita to. Tama. Sake kayo. Sake ko kareta. Okay ni, Kenny. Na father, Taldawa, Gareta. Yan, si Kuya. Si brother. Yo. Oh, Kuya! bakad ko pa, managtag ko pa pengan. Ito old model, ang gaganda. Bangka, oh. Mulog tayo dun. Doon tayo, tara. Punta tayo dito. Red. Tapos sana kanyan, eh. Nahulog ka, Kol. Ganda. Yun, no? Ang G4K yan, eh. Uy, uy. Dito ang balete na simple. Ganda ng ano, ito yung restaurant. Tita May dito. Tita May. Uy, mahulog ka dyan, uy. Nakakit mo pala yung buong kaya, oh. Ano yan? Pampanga. Mga ano to, cottage. Yan na, paano ka mag-ano dito? Dito yung parking mo. Naglalakad. Yung magkano yung isang ano dito? Doon ka daw mag-aaral sa dinaanan natin. Wala ka na makikita. Ganda kuya, no? Ito yung buong Pampanga kuya. Kikita mo dun, no? Boy. Diba? Baba ka. Ano yan? Lakad ko pa, maglaso ko pa pengan. Uy, uy. Donya, donya. Mag-reserve lang ulit. Wala tang kaya. Munta tapo ta kitang baba. Ito balot. Kaya lang kami cottage eh. Yan ay bulil ako kol eh. Ayan. Oh, sarap maglasig tas dito ka. Yan, sabihin mo na lang kina Maymay dito sa taas. Yan, yan. Sabihin mo dito. Sabihin mo na Maymay. Oo, walang nakareserve. Pampanga makikita. Diyan tangking baba. Mga ragulo. Bening kaya ni ba ginulong laren ni balaking kaya din. Oh. Kenny na mo! Sa ting Kenny! Sa palok na siguro na siya. Bawal daw?
Wait lang. Tingnan ka dito. Orat, mabalakat na eh. Gaya ko din Clark. Gaya ko din Clark. Wow! Kano dito isang ano? Ano? Siya, old ano. Oh, sa baba ako pupunta. Kuya. Kuya. Wala nga. Oo, dahil ako, kaya mo kayo yung tingin malabo. Ano? Ay, tao sa lababo. Wow. Hey, tango go ubi oh. Tango go ubi. Iya, tango go ubi. Rap. Rap. Bisa ni minum di KG. Bakit? Ditiro lang niya kakutahan. Dito tayo, dito tayo. Picture ah. Next batch.